Katapong ka, gano'n. Kailangan mo i-separate to kasi ito plastic, ito paper. Kunyari yung parang pouch ng mayonnaise, madumi siya, hindi mo siya pwede linisin. Sa burnable mo siya lalagay, hindi mo siya sa plastic lalagay, kahit plastic siya. Hindi ko naman parang na homesick. Wala ata sa katauhan ko. Bakit lagi ko nung dala? Ito, mga cherry blossom. Bye-bye!
birthday. It's merciful.
Welcome to Clark. Yun na yun. Maliit na to. Doon tayo sa mga Scary. Good thing I have a whistle. Malapit lang pala yung mga 7-Eleven. Then, Starbucks. Saan CR? This is our first Ichinomiyaki. Ano? Ichinomiyaki? Camper van. This is our first roadside station. Ano yun? Hindi ko alam. Office cake. Huh? Cake. Alam mo yun? Yung taste buds natin. Pag alam mo hindi mo kinakain regular, di iba yung lasa. So far, that's it.